So, yun guys, welcome back sa ating YouTube channel. Yan. Nagbabalik na naman tayo kaso wala pa tayong bagong motovlog. Bali ngayon mag-i-install tayo ng smoke lens sa aking helmet. Bago ang lahat, yan, pakita ko lang muna yung helmet ko nung na-aksidente. Ayan, may gasgas siya. Ayan yung kamay ko, flex ko lang. Yan, may gasgas siya, tapos ito din may gasgas. So ito, papalitan natin yung lens. Kaya bumili na din ako ng ng smoke lens. Then ito, bala ko, lilihain ko siya, tapos lagyan ko ng sticker ng sec. Since may sticker naman ito libre ng time na binili ko siya. So yun nga, no? Bali ito, nabili ko tong lens na to, pang Windstorm talaga siya, sec. Sa halaga 600 pesos. Smoke lens na siya, guys. So yan yung price. Kita naman, 600 lang. Gusto ko na siya ikabit, bali papakita ko din kung paano siya ikabit at paano itanggalin yung lens na to. Yung lens na ito. Yan, papakita ko kung paano. So, I hope mag-stay kayo sa video to, then we'll be right back. So yun guys, nagpalit na tayo ng damit. Bali yun, pakita ko lang sa inyo yung binili ko. Yung lens, smoke lens siya guys. Nabili ko siya sa halaga 600 pesos. Dito lang sa sa Imus Cavite. Yun, doon madaming bilihan siya ng helmet at ng ibang accessories. Then yun nga, madami silang mga lens, iba't iba. So, actually, noong December ko pa to inano sa kanila. Sabi nga nila magkaka-stock daw sila ngayong January 1st week pa. So, binalik ako na kagad. Yun nga, mas mura siya kaysa sa, sa sec na store. Kasi sa store is nasa 700 plus or 800. Then sa online kasi, wala naman akong time para makipag-transact sa, sa online. So yun, baba ko muna to, pakita natin kung paano ko tatanggalin yung stock na helmet lens. Yan. So yun, pagpasensyahan nyo na guys kung medyo mahirapan ako itanggalin. Papakita naman siya kung paano kasi nga injured yung kamay ko. So, ang una dyan, ito. Yung makikita kayo dyan na, ayun, ito. Ipupush siya pa ganun, pababa. Then, tatanggalin nyo siya. Ito, paangat pa ganun. Yan natin. Ito. Diba? Ito. Pupush ko siya pababa. Yan. Automatic na siya natatanggal. Then, iaangat mo siya. Ito. Paangat mo siya pa ganun. So, nag-click naman siya. Tanggalin natin. Yan. Tanggal na siya. Then sa kabila din, ganun. Ipupush mo siya, mag-click yan. Ganun. One eternity later. So, sa pagkabit naman ito, itong lens, ganun ulit gagawin nyo. Ipapush lang natin ito pababa, then ipapasok mo na yun, then lalak. Ganun din sa kabila. So, hindi ko na papakita kasi nahihirapan ako. So, papakita ko sa inyo na nakakabit na, okay? So, yun mga paps, nakabit na natin yung ating smoke lens. Pasensya na, hindi ko napakita kung paano kinabit. Ganun din yung procedure. Pipindutin lang pababa, then salpak. Hanapin yung Then tanggalin na natin yung yung plastic cover. Tingnan natin. Yan. Yan guys, gwapong-gwapo na ulit yung helmet natin. O, diba? Sticker na lang kulang. So, itong gasgas na to, lagyan ko ng sticker yun. So, bibili na ako ng helmet sticker sa Lazada guys. So, yan. Kung gusto nyo pala makita yung nito, review ng helmet na ito, yung kakabili ko lang. Nasa link yung description guys. Kung gusto nyo makita. So, ito na itsura ng helmet natin. So, yan. I-montage lang muna natin. In 3, 2, 1, go. Feel me like a Hellcat.
bago ko pala tapusin tong video to, shoutout kay Exxon Estopin. Yan, shoutout sa'yo. Then, shoutout din kay Ariela's Vlogs. Shoutout. Shoutout kay Richard Gutang at sa Team Raider Evolution Cebu. Then, shoutout din kay Rod Dasma. And lastly, shoutout din kay Jaime de Venecia. Ayun, so kinabubudol pa ako. So, ito na guys. Salamat sa panonood guys. Ride safe everyone. And peace.